Choco Mallow pie. So, before we start, kung bago kayo sa aking channel, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos. So guys, itong ituturo ko sa inyo ngayon ay favorite snacks ng aking mga chikiting. So alam ko, magugustuhan to yung inyong mga kids, kaya watch kayo guys. So, eto ang ating mga ingredients. Sliced bread, breadcrumbs, eggs, chocolate bar, marshmallow, and ang ating cooking oil. So, ayan guys, ang ating mga ingredients. Napakadali lang niya, madaling hanapin. So, let's start. Ayan ang ating bread. So, tatanggalin ko yung gilid niya. Kung alam niyong gumawa nung pizza roll, so same procedure lang. Tatanggalin natin yung mga gilid para pag flat natin mamaya hindi siya sagabal. Tsaka mas maganda siya pag walang gilid. Alam ko may nabibili na na tinapay na inaalis na nila to. Pero hindi pa ako nakaka-timing sa groceries na wala na yung gilid. Ready muna natin siya. Mamaya natin siya gagamit. So, next, ang ating marshmallow. So, kadalasan, ginagamit ko dito yung white marshmallow. Pero, ito yung available ko dito sa bahay. Chocolate marshmallow. So, need natin siyang hatiin. Pwedeng pag-apatin nyo yung marshmallow. Kasi butog siya mamaya. Mahihirapan tayong isarado yung gagawin natin pie. So, set aside muna natin siya guys. So, ayan. Lalagay na tayo ng chocolate. So, ang ginamit kong chocolate bar dito yung Dutch chocolate na ginagamit pang baking. So, tapos lalagay natin yung niliitan natin marshmallow. Tapos, lalagyan natin yung eggs na din ang gagawin natin pang sealed. Press natin sa gilid. So, ayan, gagamit ako ng tinidor. Para may design siya. So, kung medyo nakukulangan kayo ng palaman, pwede nyong dagdagan. Ayan ang nagawa natin. Dito na.
So, ayan guys. Ginamit kong pangsara niya yung egg na binati ko. So, yun na din ang ginamit kong pan-paste. So, last na to. Gumawa lang ako ng 10 ating choco pie. So, ayan na siya. Yan ang ating sample ng na-sealed kong Choco Mallow pie. So, eto na ang ating nagawa. So, una, bababad natin sa eggs. So, tapos, ilagay natin dito sa breadcrumbs. So, pwede nyong ulitin kung gusto nyong medyo madaming breadcrumbs. So, ayun na siya. Magpa-fry na tayo. Medyo mahina lang yung apoy ko. Hindi siya magsunod. Dalawa lang muna. Para hindi sila siksikan. So, eto na guys ang ating nagawang Choco Mallow pie. So, try na natin siyang tikman. So, ayan ang ganda niya. So, ayan. Natunaw yung chocolate niya. So, bumutog siya kasi yung marshmallow. So, sarap. Ang sarap niya, kaya pala favorite lang mga tipping kong i-request. So, eto guys. Kumuha ko ng milk tea. Bagay na bagay siya guys sa milk tea and itong choco pie natin na ginawa. So guys, I hope you like my video at may bago na naman kayong natutunan sa akin. So don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos. Subscribe Strawberry-Gery and see you in my next video. Thank you for watching. See ya! Bye-bye!